more about the story. Kasi pag kinuwento kasi alam na nila yung story eh. And then actually, si Ritz dito, kasama pala namin dito si Ritz Azul, tsaka si Brother Marco Gumabao. Yes. Kaming apat, magkakasama kami. Ang story, si Ritz Azul and si Marco ay magkapatid. And of course, si Ritz, bulag po siya. Tapos kami po ay kaibigan ni Marco Gumabao. Medyo may konting crush namin si Ritz Azul. Kahit nabulag kasi siya, medyo malindog. Sexy siya. Yun, maalindog. Oh. Medyo. Actually, maalindog talaga. Oh. Kaya doon iikot yung istorya. Tapos doon papasok. Sa maalindog. Sa maalindog. Buong istorya nung Ayang Bulag is maalindog talaga. Lahat talaga maalindog. Bukod sa pagiging kaibigan ni Marco dito, tell us more about your roles and your characteristics niyo dito. Talaga bang mapupusok kayo dito? Ganyan. Hindi ako naman kasi meron akong asawa dito. Kaya yung asawa ko medyo nagger siya eh. Kaya ayoko ng nagger kaya gusto ko dito sa bulag. So fetish talaga niya yung bulag. Ayun talaga. Kaya sa lahat ng mga asawa na, huwag kayong nagger sa mga asawa niyo. Baka magkagusto sila sa isang bulag. Hindi, oo, ganun. Ganun nga yung story. Magkaibigan kami dito, mahilig kami sa good time. So, ayun, na maalindog nga kasi si Ritz. How were you able to relate your characters dito? Magkakalala kami ni Marco, pero first time namin mag-work together. So, isa to sa mga pinakamahirap na ginawa ko sa Ipaglaban Mo. Actually, talagang medyo sensitibo kasi maraming mga kinuwang mga shots na talagang hindi kami komportable. Swear, talagang sobrang mahirap siya. Actually, mahirap siya kasi kaming dalawa ni Lempo. Gentleman talaga kami. Oh. Tsaka plus yung gagawin mo yung isang eksena na makikita mo si Ritz na kailangan mo ding alalayan eh. Diba? Bukod sa sinabi mo na Ritz na si kami. Lemuel kasi 20 years sa industriya. Si Ritz, bago pa lang. Kailangan talagang alalayan ng mga baguhan. Ang hirap din kasi doon, medyo umuulan. Tapos parang first time din ni Ritz atang gumawa ng gano'n. So nag-usap-usap kami na kailangan lang namin magawa ng maayos. Siyempre, sa tulong na rin ng veteranong si Marco. Saka, in fairness, sobrang ganda kasi ng location namin. Province talaga, may ilog doon. Oo. Saka sobrang pinaghirapan po talaga namin kasi sobrang umuulan, nagbabagyo nun. Puro putik, ulan. Sa tulong na rin ng buong team ng Ipaglaban Mo, lalo kay Direk Elfred. So talaga yung masasela na eksena ba? Umuulan? Habang umuulan, habang sa putikan. Ano yung lesson na tingin nyo matututunan ng ating mga viewers? Ito, lagi yung sinasabi nyo sa interview ng Ipaglaban Mo. Yung mga kaso na tinatalakay para sa bawat episode, ito yung nangyayari sa panahon natin sa ngayon eh. So, para maging aware yung mga tao, yung mga kaso na kailangan sundin natin yung batas. At syempre, umiwas tayo sa mga krimen. So, pinapalabas na Ipaglaban Mo yung mga ganito klaseng episode para may matutunan tayo. Hindi lang yung para makita natin yung mga artista na napapanood lang natin sa TV. Iba pa rin yung talagang na-feel natin talaga yung mismong story. So, moral lesson talaga dito is iwas tayo sa mga bisyo, iwas tayo sa... Ang batas, sundin talaga natin yung batas talaga para hindi tayo makulong.